Ato man yan na. Ato nga. Ay, adi kami. Mayroon kami kinulat sa iyo. Pakadi ka mo. Kagutom niya yun ang dagkukot. Tinapay basta waray kwarta. Dek, Oy! pagkayari ka. Oo, kanina pa. Snack na kita, magutom. Ano, tagi kakapalit kay waray kwarta. Daw ka tinapay niya niya, no? Oo, dagko pagod. Baka to kaya na, dito. Dito may golf. Dito Oh. nga na may, andito. Ano man? Magkikita kami takuyab. Pudla na may dayaw pud sa. Ay sus, timing induro kay... Apod ka. Oo daw. Papakilala ko ikaw, tara. Tara. A few moments later. Ato man yan na. Ato nga. Ay, makada kami. Tara. Adi kami. Mayroon kami kinulat sa iyo. Pakadi ka mo. Kanina pa natin lagi hinulat. Nagsalit niya kanim nanay. Oo. Tara. Papakilala ko ikaw. Sige. Ipapakilala ko ikaw kan ada nga iya upo ha. Oo. Tara. Hindi ito ang musay. Ayun na kami, kayo na ba maghinulat? Ay. Tara. Okay, may hamang ka mo. Be, kayo na ba maghinulat? Adi, Imelda, kinupod ko. Pakiala ka rin, oh. O, hinito niyo mo nga ngaran gwapo. Pwede magkikilala. Magdalena. Dudit. Pasensya na, be, kay. Cute ka man, Imelda. Pasensya na kayo nang ngamuti pa kami. Adi, hinulat ko pa din nga ako. Makuli man ko na kula. Sus, Masyada na kita. Ako na nayo mo kay... Masyada kita nga to. Dito nga may kuhan. Sige, oo. Alagi ka niyo mo kausay. Nasa rin ka. Kanina ka pa. Aga pa kita kayo na pagkikinulat tayo mo, be. Kupananayin mo. Ay, Ding ka Imelda. Oy! Nagsarat yan kanimo nanay. Ano labi ha? Di lamay ha. Kukuhan ko lang Imelda kay maapod kami nga tukayin kita mahay. Kita mamamasyada dito. Sige. Nagsarat yan kanimo nanay. Oo. Mahay ka naman lapusan ni mo tatay niyan ha. Dito kay... Maapod lang kita ira. Ato dito magkukuhan kita nga dito. Mamamasyada ito mo dito na may. Oo. Ato dito ha. O, dito. Ngato kita. Maupod ka mo. Apa yan naman bing ha. Lumakat ka naman. Maupod ka mo. Mag-iinom kita. Basta dito man lang. Dito lang kita kay Sige. mga naro niyan. Mauli kita mga kuhan pre. Sige. Pare, gusto nila ni Imelda. Oo. Gusto nila ni Kamo. Oo. Kay Mag-iinom kita nga dito. sigurado man ka mo. Nainom ka man Tara, be. dito ba? Tara. Maapod na ka mo sigurado man ka mo maapod. Tara na. Nainom ka man na dito kuan. Tara. Ano Imelda, sigurado ka maapod ka. Oo, kinagkapaghugas na ako dito amon. Kaya naman hang ako naman sa laon ni mo tatay ha. Hindi rito kay Papaya. lumayas la ako. Tara, let's go. Let's go.